February 14, dahil may tao, may kawanila. Pero bitter po, tanita, mambolang, bitter ka di mat. Papa, kumusta kayo po yung mga kumpo itata ko? Greet kayo mo yung girlfriend ko. Ay, alak palang girlfriend, nakuta. Ela ko, binyagan niya ako pang manos pinggan. Talay dadarin eh. Animal lang. Oh, ay hindi nalan. Animal ka. Antayo, di halan? Eh, ugit sinabi, tayo ako na manos pinggan, dayo naman. Kasalukuyan tamo pong susulak po, akalinguan tayong piloto keng airport. Bolang. Nakuta ka. Ay, dayo na nano kayo. Ay, sakit. Puta kayo. Bilding ko pa ya. Talaga dyan na mo lungod punyeta kayo. Loko, asusurahin na ako. Damo ka pali. Wala akong pakialam. Damo na, no? Tora Piltor! Puta kita kami musika pe! Puta rita na! Puta rita rin si keyboard ini. Puta rita mo! Rita mo ka! Rita mo palibagdala ka niyan! At yun na naman announcement ng Pelco. Emergency power interruption, February 6, Merkulis, 8 to 10:30 a.m. Apektadong lugar, Kalsarang Bayo, Manibog Libutan, Manuali, Manibog Pasig, Manibog Paralaya, Senyora, Santa Cruz, Salviaro. Butang dara pa rin ang alam power! Makipag-break ka kako? Awa, makipag-break ko. Karagol mo katawan, kalati mo buto. Nibuklat na ingasbuk na, utak na imako. Laning patugol, tabak hanggang bengi. Adyan na pera. Eko tatakla pera. Ginagawa di ko magkari boss sa tabi ko sa Cebuanan. Boss. Cebuanan ba ako? Boss. Pasakit na ako ba? Boss, Cebuanan mo ko boss. Ay! Puta lida na! Daguling aso! Pulay na ako par! Lakon mo na yung motor! Ay! Pulayin mo ko! Bala ka! Bagal mo! Bilisan mo limahan! Agli mo! Ano ang pupulay na yung aso? Bilis na! Dagula pa mo! Motor! Inggal may mula kami! Oh, edi umanda ka? Para maging taho ka? Malalaking sumpa. Kailangan tsupa.